Hey everyone! Welcome to my channel. Today's video, ang gagawin natin is an unboxing video ng binili ko nakaraang September 10, 2019. Siguro naman kaya nyo na-visit tong video na to kasi nabasa nyo na sa title kung ano siya. It is something na matagal ko nang gustong bilhin. Really before pa ako mag-start mag-vlog, gusto ko na siyang bilhin kasi marami na kaming mga travels na nagagawa together with my friends, my family na gusto ko sanang i-document. Kaso, ayun, hindi naman ganun ka-high storage yung phone ko, kaya it ends up na napupunta siya sa OneDrive or sa mga storage lang na minsan napopost ko naman pero yung iba nakatago lang. Feeling ko kasi pag nakarecord yung mga bagay-bagay, pwede mo siyang balikan and you create memories. So yun. Yung binili ko ngayon is something to do with vlogging and mamaya ipapakita ko sa inyo. Bigyan ko lang kayo ng konting background why I started vlogging. Ang dami na kasing nagva-vlog eh. So, parang inisip ko nun, mag-vlog pa ba ako? Feeling ko, mainstream na siya masyado. And baka pag pinasok ko siya, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ng tao. Hindi ko alam kung ano yung magiging content ko. Ang dami ko naiisip. One time, parang mga ano yun, 12 midnight, may pumasok lang na idea sa mind ko at hindi talaga ako makatulog. Sabi nung idea ko na yun, what if, try mo lang mag-vlog ulit. Parang, wow, parang hindi ako makatulog noon. May chinat ako. Yun nga lang, nag-chat ako sa wrong person. Feeling ko. Kasi nung time na yon, bandang May yun eh. Sabi ko, I want to start vlogging na. Gusto ko nang bumili ng camera. Yung person na yun, parang hindi siya naging ganun ka-supportive nung sinabi ko yung idea na yun at first. Sabi niya, alam mo, yung vlogging, maraming expenses yan. Baka hindi mo kayanin. O kaya naman, mapagod ka, gano'n. So, parang yung mga naging reaction niya agad is negative. Ako naman, parang medyo napanghinaan ng loob noon. So, medyo na matay yung idea na yun. Na-erase siya for ilang months. And then, last week ng July, bigla na naman siyang pumasok sa isip ko. May something sa heart ko and sa mind ko na nagsasabing, try mo lang kasi bigyan ko na lang kayo ng background. Dati kasi, naging media personality din ako. I was part of a corporation na nagbo-broadcast. I was a news reporter, a field reporter, and a news anchor. And I was a radio announcer. I hold a program. Hindi ko na pwedeng banggitin yung company na yon because wala na tayong attachment. Any attachment sa kanila ngayon. I enjoyed my job being a reporter, a field reporter, and a news anchor, and a radio announcer. Sobrang saya nung job na yon. Sobrang nag-e-enjoy ako eh. Yung feeling na nakikipag-usap ka sa tao, nakikipag-usap ka sa camera. Though ngayon medyo nangangapa-ngapa pa, binabalik ko yung dati kong skills, ganun. Masarap lang yung feeling na nakakatulong sa tao. Inisip ko yung vlogging, baka ito yung way na mangyari siya ulit. Kasi 2014, nung nag-resign ako sa company na yon, yung time na parang medyo, ano na ako noon eh, medyo naging crowded yung mind ko, hindi yung time na nabuntis ako. I have to quit job kasi masyadong matindi yung requirement ng pagiging isang reporter, sobrang stress, yung time mo, so hindi siya healthy for a pregnant woman. So ako hindi alam ng mga tao na I was pregnant by that time. Realize ko rin, sabi ko, paano yan? I will quit my job. This is my first job. The one that I love. I really love talking. I really love helping other people, reaching out, ganun. Kaya, parang inisip ko, namatay yung dream ko na yun. And suddenly lang, bigla na lang siya pumasok ulit. Then sabi ko, what if I vlog? What if I vlog? Kahit nga ba, ba't nga ba ngayon ko lang sisimulan? Eh, kasi parang past 3 years, hindi na kasi ako wala na ako masyadong ginagawa kasi nasa Manila ako, yung anak ko nasa Palawan. Ang dami kong free time. Pag umuwi ako dito, wala akong ginagawa, nag-wifi lang ako, nag-YouTube lang ako, nanonood lang ako ng videos dati. Nakaka-inspire yung mga ibang vloggers like sila Miss Tony Gonzaga, Kaka Gonzales. Hindi kasi ako masyadong familiar sa ibang international vloggers eh. So, yung mga napapanood ko lang lagi is yung mga local vloggers natin dito, mga local celebrities. Aunt Lutz! Siyempre, ang aking favorite vlogger na si Aunt Lutz. Nung nag-start ako mag-vlog, ang gamit ko lang is yan. Yan. Yung ginagamit kong pang video ngayon is iPhone 5S. Meron lang akong isang gamit na selfie stick. Yun yung ginawa ko nung nag-Mandawi phone vlog kami ni Daryl. So, habang sa nagtuloy-tuloy na siya, gamit ko lang yung iPhone 5S ko and gamit ko yung iPad ko para mag-edit using Viva Video as an editor. Fonto for a thumbnail maker. After a while, bigla meron na nagbigay sa akin ng ring light. Meron ng mga nagsasuggest ng mga ideas, mga nagko-comment na ito, gawin mo yan. They're saying positive comments na nakakataba ng puso. And thank you po sa inyong lahat na nagsusupport sa akin. And thank you sa mga subscribers ko na nagtitiwala sa akin. Excited ako ipakita sa inyo to kasi alam to ng mga close friends ko. Alam nila na practical ako pagdating sa mga bagay-bagay. Alam nila na kuripot ako sa pera. Yung iba na nagulat nung bumili ako ng bagay na to kasi nagulat sila na
naglabas ako ng ganung kalaking pera. Kasi ang pinakamahal ko ng gadget, guys, mind it yung pinakamahal ko nang nabili is an iPhone 5S na 5,000 pesos lang dahil second hand na binenta sa akin ng aking kasama sa work. Hinulug-hulugan ko pa, guys. 5 buwan kong hinulug-hulugan. 1,000 per month. Ganun ako katipid na tao. Ganun ako tawag dito, masyadong mahigpit sa pera pagdating sa pag-i-spend. Minsan sa pagkain, yun nga lang, pag pagkain talagang, woo! Bongga! Kaya tayo. Hindi ko sure kung third floor to. So, ayun, hinahanap namin yung Henry's Professional kasi nasa 4th floor daw. Ang social sa Uptown. OMG, we're here. Close na pala, charot. Wait lang, ayoko pa pumasok, nahihiya ako. $48,499 yung RX 100 na cash po. Hindi nyo kaso bakit? Oo. Pero ang reviews kasi dito parang ano, yung sa audio, medyo sabog lang ng konti. Hindi naman kasi yan talaga pang audio. Kaya nga pang ano talaga to, adventure. Meron din sila mga ring light. Ito na, papakita ko sa inyo ang aking binili from Henry's Professional. Thank you po for Miss Rona na nag-assist sa amin nung pumunta kami. Yun, pakita na natin. Tcharam! Guys, itong model na to na binili ko, camera ng Canon M50. Marami na ako na-research ng mga camera. Actually, tinry ko din yung option na Mark G7X, Canon Mark, Canon G7X Mark II, tsaka yung Mark III, tinry ko din. Lahat yun, sinubukan ko, yung mga na-research kong camera na sa tingin ko is bagay sa aking style of vlogging. Pag bibili kayo ng camera, make sure na yun yung style ninyo. Kasi merong iba na gusto ng pang-vlog, yung iba naman gusto ng mga cinematic shots, yung iba gusto lang for photography. So, research ko, itong Canon M50 is talagang good siya for beginners na mga nagva-vlog. Sobrang bilis kasi ng focus niya I tried yung G7X Mark II and yung Mark III. So far, maganda naman yung resolution ng camera. Yun nga lang, medyo nababagalan lang ako ng konti sa focus. So, I stick with Canon M50. So, yun. Unahin muna natin yung mga pa-freebies ng Henry's Professional. Kasi binili ko to, huwag po kayo mag-alala, hindi po ako bumibili ng regular price item madalas. Bibili ako sa mga naka-promo or sa mga naka-sale. Wala lang, I find it a good buy. So, yun. Ito agad. Binigyan nila ako ng FlexiPod. Innovation yung brand. Parang siya Gorilla Pad, pero ang sabi, mas mas flexible. So, worth 750 pesos din to. So, nilibre na nila sa akin. So, yun. Try natin buksan. Ito siya. Okay. Paano ba to? So, kung flexible siya, tingnan. Okay. So, pwede siyang kumabit sa mga sanga. Sa mga bakal. So, pwede siyang naka-attach lang. Pwede rin siguro nakatayo, no? Pwede rin nakatayo. And, saan ko ilalagay yung ito. Paano ba? Guys, kung naghanap kayo ng tutorial, hindi ito ang vlog na para sa inyo. So, skip nyo na tong video na to dahil hindi ito tutorial. Unang-una sa lahat, first time ko magkaroon ng camera. So, hindi hindi ako pwede mag-tutorial na ako, mapapahiya tayo. So, yun, sige, aaralin ko na lang kung paano gamitin to, guys, pasensya na. And, binigyan din ako ng Henry's Professional ng Boya mic. So, yun. Maganda daw ito kapag mga windy condition. So, pag nasa beach, babalaba kami. Excited akong gamitin to. Tingnan natin. And it is worth, wow. Ito yung parang naging sabi ko, goodbye to. Kasi it is worth 1,990. And freebie na siya ng binili kong Canon M50, diba? Hindi na masama. Tingnan natin. Yung tsura nito parang fluffy na parang Shih Tzu na aso. Baka, hindi ko mabuksan. Dahil kakainin ako nito. And nga pala, kung kayo po ay nanonood and you feel that this is a bragging video about everything that I buy, skip nyo na po itong video na to, next na po kayo, because I created this video to inspire people to start vlogging na din, and I don't want to create negativity po sa inyo. So if you feel na, baka nagyayabang, skip nyo na po to, okay lang po. Yun lang, ito siya. Hindi naturo ni ate kung paano to ikabit, pero marunong naman yung roommate ko, so na lang, turuan niya ako. So,
Hindi ko alam kung para saan kaya ito. Bakit kailangan may balahibo? Okay. Okay. Ano ba to? Guys, kayo na pong bahala. Ilagay nyo na lang sa comment kung ano ba itong mga bagay na to. And may para siyang leather case. Synthetic leather. Na yun, lalagyan niya. So, pag nagta-travel ka, pwede. Hindi ko alam kung unboxing video talaga to. Kasi syempre, diba pag bibili kayo ng camera, bubuksan na siya sa store. Same din sa ibang gadgets. Kapag bibili ka ng gadgets, bubuksan siya to make sure na it works, diba, bago niya i-purchase. So, nabuksan na po ito doon. Nabuksan na to doon. So, pero, hindi ko siya masyadong hinawakan kasi kinakabahan ako. Hindi ko alam. First time ko kasi bumili, guys, ng ganitong klaseng bagay. So, kinakabahan ako. So, hinayaan ko lang si ating gawin yung mga bagay-bagay. Libre na rin tong 16 gig na SD card. So, pinasok niya na dito. And yung battery, kailangan natin i-charge. So, hindi pa siya naka-charge, naka-drain pa siya. Kailangan natin siyang i-charge ng 3 hours. Tapos, after nung 3 hours na yun, yung mga succeeding na succeeding na charging, ay dapat tig to 2 hours na lang. Ito, sabi ko sa inyo, nabuksan na yung SD card eh. Pero di binigay yung Henry's na Canon na flyer. Pwede mong i-register dito yung nakalagay na serial number ng camera na to para automatic na yung 3 years warranty ni Canon. Pwede mo ma-avail in case. Ito yung box. Pakita nga natin. Hindi ko pala napakita. So, yan. Ganyan yung tsura niya. And, ito po yung manual na babasahin ko talaga dahil hindi ako masyadong maalam. Meron siyang strap and charger. Yan. Para sa battery. What's this? Hindi ko pa alam. Ano to? Parang nakikita ko lang to sa mga maliit na container, hindi ko alam. Ito yung 15mm to 45mm nila na lens. So, yun. Kita natin. Yung Canon M50, guys, is mirrorless. So, pwede mo mapalitan yung lens. Depende sa kung ano gusto mo. Pero since ito yung mababa na to eh. So, yun. Wow. Last but not the least, syempre yung body ng Canon M50. Ayun. Gusto ko dito sa Canon M50 is yung kanyang flip screen. Syempre yung mga vloggers, diba, gusto ng flip screen. Kasi tulad ngayon, hindi ko nakikita yung itsura ko kung nasa frame ako. Kasi ang gamit ko lang is back camera ng aking phone. So, maganda ngayon yan. Kita ko na kung nasa angle, nasa frame ba ako? Pasok pa ba ako? Baka naman ganda ba ako? Char. Yun lang. Hindi ko kayo mapapakitaan ng sample, guys, dahil hindi ko pa ito gamay, hindi ko pa ito alam gamitin. I read a lot of reviews about it and it is a good investment for those na nagva-vlog as a beginner vloggers like me. This is a good buy because bigyan ko na kayo ng digits kung magkano ko siya nabili. Suggested retail price ng mga Canon M50 is around 44,500. So kahit saan kayo pumunta, mapa-online or what, ewan ko kung sa iba mas mura siya, pero sa mga stores talaga na nagbebenta ng Canon, 44,500 ito, yung ganitong unit na may kasama ng kit. Yung iba ko napagtanungan, wala itong mga freebies na to, wala yung FlexiPod, wala yung Boya mic. Kaya parang nung nalaman ko na nag-sale yung Henry's Professional na 10% off, tapos meron pa mga freebies, so ginrab ko siya agad. I bought this 10% off with freebies ng FlexiPod, ng Boya mic, ng SD card, ng 15mm to 45mm na lens kit. So, sobrang sulit na niya for me. Lalo na ako, isa akong masyado matipid na person. So, ito na yun sila, guys. Yung Canon M50, yung body niya with the lens, yung FlexiPod, yung Boya mic, then yung 16 gig na SD card na nabuksan na, nandito na yan sa loob. Yan na yung silang lahat. Ciao! And yun nga pala, guys, mura din siya kapag binili mo siya ng on-spot cash payment. Pagka-cash ka rin naman ng installment basis, meron sila 3 months na installment. So, pwede mo unti-untiin. Yun nga lang, kailangan magbigay ng credit card mo, card details mo, and magbigay ka lang ng any government ID sa Henry's Professional ito, ha. So, marami silang mga branches na ilalagay ko na lang rin sa description box para sa mga interested din mag-buy. Marami pa silang mga products and ibang brand na mga camera na pwedeng pasok sa budget nyo at pwedeng pasok din sa way ng or sa style ninyo ng pag-vlog or ng photography or ng video making. So, yun. Try natin lagay yung yung lens. Wait lang. Okay. Konting ikot lang. Bumukas na siya. Yung itsura niya. Ganyan. Wow. Ayan. Buksan natin. Okay. Buksan. Sabi ni ate, white to white lang eh. So, itong white na dark dot na to, sa white na ito. Na dot dito para
Ops, pag narinig mo na yung parang click na sound kanina, pwede na yon. Papakinig natin. Yun. Sabihin, okay na siya. Yan. So, pwede siyang auto-focus or manual focus. Pwede din. Hi! May sumisingit po sa aking vlog. Hi, Joy! Saka naka-uniform. Ano siya? Oh, ang ganda niya. Si Dar. Ganda, no? Lumakad. Ano ang background ng ano? No? Salamat po pala sa background ni Daryl. Hindi ko po ito bed. Yung bed ko yan, yung kinatatayuan ng ano, tripod na yan. Mamaya charge ko yung camera. Kasi Test ano mo na eh. yung test mo yung quality. Test ko na. Yeah! Next time na lang. Nahihiya pa ako. Hindi ko pa siya gamay. Sorry, si Jean tulog na. Tapos ka na. Hindi pa. Ito, magbababay na. Sige. Sarap mo na is. Naganood talaga siya. Sarap mo na, Joy. Iiyak ako. Si Joy yun. Gusto ko ano. Alam niyo, kahit ganito ako magsalita sa camera, madalas mag-isa lang ako. So, naka-close lang yung door. Nahihiya kasi ako eh. So, yun. Hi, thank you, Lord. Gusto ko lang mag-thank you kay Lord na na-provide yung ganitong klaseng ano ko. I guess this is a need na eh. Kasi para sa akin, yung want, parang di mo naman siya laging gagamitin eh. Pero I feel that I'm committed in doing this. I may not get anything from this. I may not get any money from doing this. Ako naman na nakakapag-create ka ng business or karoon ng pera sa YouTube, di ba? Maraming tayo narinig na stories about that. But ako, ayoko na lang isipin yung about monetization and all. I just want to enjoy everything. I just want to enjoy vlogging. Even if I will not make money from this, I will still continue vlogging because I know na I'm helping people, I'm giving ideas to other people, and as long as I'm doing it na walang nasasaktan tao or walang natatapakang tao, okay lang. Go lang ng go, guys. Kaya yung mga beginner vloggers like me, wag po tayong panghinaan ng loob, wag natin isipin yung monetization or yung pagkakaroon agad ng pera. You just enjoy what you do. Let's just enjoy this job. Oh, job! Lakas ako. Part-time na lang pala yung work ko. Full-time vlogger na. So, babay na tayo. Dami ko nang sinabi. So, that's it for this video. I hope you like it. At sana po nakapag-inspire ito sa inyo. Sa mga gusto pa ng questions about sa binili kong Canon M50, you can write it on the comment down below. Don't worry, sumasagot po agad ako sa mga comments dahil lagi naman po ako nanonood ng YouTube. I hope you also give it a thumbs up and subscribe to the red button down below and bell button para ma-notify kayo sa mga next uploads ko. I'm excited para sa mga susunod pang mangyayari and I hope na excited din kayo sa vlog na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanood. God bless you all. I love you. Bye-bye!